So ito guys, no, meron ako ditong computer. So yan, wala siyang display. Pero buhay na siya. Yan, nagraran yung fan. So tingnan natin. Ayan. So gumagana yung fan. Umiikot na pero wala siyang display. So ayusin natin ito sa pakikita ko sa inyo. Tanggalin muna natin yung power. And then linisin natin yung RAM. Sa paglilinis ng RAM, so pwede yung brush lang or toothbrush, eraser. Then lilinisin din natin yung lagyan ng RAM sa loob. Ayan, para siguradong matanggal yung mga gabok. Then saan natin to ibabalik. So basta display guys, yan lang yung una nyo laging ayusin. And then may difference pala siya kapag may video card. So may tutorial din ako noon. So try natin buhayin. Testingin muna natin. So dapat i-ilaw na matik yung ating mouse at saka yung keyboard. So wala. So wala pa rin. So tanggalin naman natin yung video card kasi may video card siya. So pag walang video card, laging memory yung unang inaayos. So tanggalin natin yung video card natin. Ngayon kapag magtatanggal tayo ng video card, syempre dapat patay din yung ating system unit. Once na matanggal natin ating system unit, ang video card natin sa ating system unit, then ikakabit naman natin sa onboard video card and then saka natin bubuhayin ulit. Ayan. So yan, wala pa rin. So memory talaga yung problem. So tanggalin natin to. Lipat naman natin yung memory dun sa kabilang side. Or dun sa kabilang slot. Ayan. So yan, okay na. So ganun lang magayos. So okay na ating computer. So yan, okay na. So ayos na. And then ibabalik na natin itong ating video card. So syempre isa-shutdown muna natin yan. Okay. So shutdown muna natin to. Patay natin yan. Then babalik na natin yung ating video card na tinanggal. Yung video card natin. So ibabalik natin from onboard. Balik natin sa video card na external. Ayan. Then buhayin ulit natin.
Ayun, okay na for sure. No. Ayan. So may display na. Ayan. So okay na ating system unit. Thank you for watching. See you on my next video. Turn on the notification bell and don't forget to subscribe for more videos.